nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 3 din hapon. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Ibinasura po kan Commission on Higher Education o CHED ang pangapuda na magkaigwanin academic break sa bilog na nasyon o maski sa Luzon, katakod kan magkakasunod na pagrapado kan mga bagyo. Sigon kay CHED Chairperson Prospero de Vera III, na daing poder ang komisyon na magpaluwas ng unilateral decision para sa rong academic break. Paliwanag ni de Vera na bako posible ang nationwide academic break dahil magkaiba ang efekto kan bagyo asing kalamidad sa ibang lugar sa nasyon. Apera kay ni dahil man pwedeng magdeklarar kay ni sa Luzon dahil may kanya-kanyang desisyon ng isyo ang lambang universidad asin kolehiyo. Tinaman ni de Vera na ang manehamiento kan eskwelahan asin local government units o LGU ang dapat na magdesisyon kung madeklarar ng suspension ng klase. Depende sa sitwasyon o nasakupan nindang mga lugar. Inot nang nag-anunsyo nagkaperang universidad din sarong simanang class suspension sa taho kan bigaging epekto kan magkakasunod na bagyo. Problema sa distance learning asin namati ang nakadefisilan kan mga estudyante asin mga paratukdo. Iyan po ang alas 3 na bareta sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DCGB. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, sick. Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Bagong Nido 3 Plus, sakasa ng todo sa brain budak growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021.
DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Hapon na! Pinky on mo, baby na! Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo! Ayos. Gariso nagmerendal na ang dating. Antog to gariso nagkamerendal na. Kaya nakakaon mga tugang kibadoya na luyat na batag. Yo! Yo! Merienda, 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 merienda. Father Marlon Bron. Padre, may merindalan lamang po dyan. May merindalan lamang, Padre. Wara. Lamang kimaski tumbang batag baga. So tumbang batag na natumbakan bagyo boda medyo luyat-luyat sana. Wara, Padre. Wara ngayon, oy. Wara ngayon kinangyari. Wara. Wara ay very good. Warang merindala. Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Kumusta po kita? Hello, good afternoon. Baba po kang volume kang radyo ta makusugon tabi ang feedback. Pakibaba po kang volume kang radyo. Sabi pa dito bawa na. Oh, sige madam ito. May merendala, nagpaparaalat daw kang movies na padaram sa merendala na nag-aapo. Ay yung mananggad. Saan pala nagkukuha doon niyan? Di man nakukuha kan sa harong mo. Di nakukuha sa harong mo. Ano mo na din ako? Umila ako sa Chicago. Di nga nakukuha sa harong mo. Madi. Sabi sa isang dagat. Di gani nakukuha sa harong mo, Madi. Ay, kinagilawon. Nuragan ako kay Alap. At na nga ni, sa, ano daw yan, dapat kayo digdian maabangan sa may tinampo. Madara ko man magpadiyan, apat na sa ako, pati nampo. Iyo nga ni, i-text mo rin tabi madus yung eksaktong location mo, tabi, graray. I-forward ko kay Boy. Madi. Tinext ko na ba na sa mga aga? Deko na nga ni, Madi na. Deko na ba sa madus yung text mo tabi, wara. Karawayon ka, Madi, magparapasaway. Huwag yan mag-asano. Ano? Yung gasolina na pursam, di ba may taibaba? Yan, okay. Pasanto Domingo, totoo. Ang buyuan, sa wala. Iyo, So pa ibaba, bumaba duman, ihidon tinago. Okay. Kasi yarong ang hanapon.
Order, Kasayarong nga hanapon. Harong ni Balyarbare. Divina Valyarbare. Oo. Oh, okay. Tapos, ano ba magilawod na tapos makaliwa naman, mailin na sa chapel. O sige, Madit, ipahanap ko dyan, tabi. Ipahanap ko dyan, ipahanap ko dyan sa mobilyo. Tapos may kalbaryo. Pag mailin ang kalbaryo, aranin na kami dyan. Kalbaryo. O, sige. Iya pa din. Iya pa din. Una na pati. Linuwas ko na digdi sa balkon me. O, dyan mo sana, Madit, may mahapit ka. Dyan ba siya napaka, na? Dyan ma, besan dyan mawaraan dyan. Iyo. Iya pa din. Okay. Basta din akong load. Iyo, tabi, Madit. Din ako makapon. Atayo na, Madit. Kulutong tama na, Madit. Sige, sige. Merry Christmas pa din. Bye-bye. Ako, James Coopy na lang. Ay, pangyari si mo. O, sige, Madit. Salamat. sige, Madit. Salamat. Bye-bye. Mobile. Di pa sa mobile sa lawas, Ronald? Wala man ano? Wala. Mobile. Wala sa mobile. Oy, kumusta lamang ta? May mobile. Hello, mobile. Boy. Yes po, sir. Ay, may dumanong ka, boy, tabi. Saan kayo ba mo dyan? Opo, sir. Going to Kamalig po. Mano ka mo sa Kamalig? Office daw po. Kaya Mano ka mo sa mabal ka mong pinangat? May kulig. Mano ka mo sa Kamalig? Boy, sa kayo ba mo dyan, tabi? Si Ate Chi po. Ano sa Kamalig si Ate Chi? Dahil ko po iniharam kung ano. Di, paramon mo. Mabakal pong maduan sa Alits Pinangat. Baka, pirang maharang buda, pirang bako. Mano ka mo sa Kamalig? Seryoso mananggan. Mano ka mo duman? Tamay ko ka, may pipipick up na na relief goods. So, kontrata daw po, sir, sa... Arog kayo ni... Diyan pagbalik nindo, kung may oras pa, dumiretso ka mo duman sa Bigaa. Sa Tinago, ara mo itong Forsam gas station, boy. Opo. May pababa duman pababa sa Tinago. Anapon sa arong ni Divina Valyarbare. Yes, May po. mga relief goods, may mga donations da duman tabi para sa mga tinamaang kan bagyo. Okay po. Iyo. Siksihon tabi na madihon ko. Magayon na babayi. Anapon mo sa naduman. Sa nantig diharong ni Divine Valyarbare. So seksyon po nantig na babayi. Iyo. Po, sabihin ko po, so, madiyo ni Sir Iyo. Henry. Sa madihon ko nantig tabi. Sa madihon tabi nantig. Duwata. Yan si Madi. Balo na yan. Maray, sir. Mabalo na si Madi. Tapos si Padi nagpaaram na. Ngunyan, namimiso niya akong maray. Kaya ka lang saan magdumaan. Daw ako magdumaan. Okay po, sir. Yo, okay. Kau na lang mag-uron. Po, sir, sabagay, pares mong pangaran. Okay pala mga ganun. Sige. Okay, kundengon yan, mas kasaga. Yo. Po, okay po. Kundengon yan kayo hanggang oras, ha? Alright. Sige po. Yan po, ha. Sandali lang. Hello, good afternoon. Hello. Yes, good afternoon po, baby girl. Ngay po, pag nagbigay sa pinalawagan ko. Bako ko na problema. Kung sabi yun, speak up po dan mo, dahil nagdangog. Na paano nga, gano'n ulit-ulit, paano man madara? Uli, apo din nagiraray. Ako na naman lamang, minainit na naman ang tayo ko. Apo din na nga ni. Apo din na. Ikaw na ta, alam mo naman ba ito? At ang ika na nga ni, di nga ko sungaran. Sigura rin din na niya, buda, si Rosel Bigila niya. Baka naman po tayo, pwede na magtukad na kamo digdi sa may araw. Ako na naman lamang, wala pa kaming ilaw. Yan, okay. Ito, medyo lang ang pagtaran. Pag ito inabutan sa aga, iba na ito. Iyo, saga pagday pa, pulan magiraray sa under sa kuya, ha? Okay? Ay mamaya't mayain talaga kita. Iyo. Pagday pas, apod magaray ako sa aga, ha? Okay? Yan mo na muyawong ka man para nag-akod ako kasubado. Muyawong ka na. Tayo na nga ni.
Ngayon daw, ulitan daw pagkatapos ko, hagapon, ulitan ang panawagan ko, papadako na ito lang nagkailaw. Okay na nga ni iyan. Bay pagkapainita ang payo ko, bay, ang ngunyan hapon, bata Mariang hapon ko ngunyan. Ay, na, mas mainit ang tayo ko, dahil daw ako kaan. Bay pag... Oh, sige na, okay na. O, sige, pakiulit na lang sabi nga, baby boy, thank you. Opo, baby girl. Bye-bye. Pagalon pag ang kahuron medyo may kwan na, medyo may edad na. Hay na daw susaro nagapara. Din sa ko nag-apod sa babae na barkada ni Boy. So barkada ni Boy nagari kwan na nagapara-apod sa kuya. Ana daw itong babaeng ito. Purok 7 Tinago po address. Hanapon nyo po si Bing Balyarbare. Ang bahay ko po lalagpas sa chapel. Oh, Boy. Purok 7 Tinago Street Bigaa. Hanapon databi si Bing Balyarbare. Ang bahay ko po lagpas ng chapel. Okay po. Yo, okay. Copy. 6 yan na, magayon nun yan, na madiyong kong yan. Pwedeng may mababagayan siya, sir. Bala ka na kaya, ha? Okay? Okay. Okay. Okay, thank you. Nagparada kul ang extortionist sa Legazpi. Kaniguan pati mga aki, pigyo tolerate baya ini, ay sus mga paraaga dyan. Ipalab ko po apek ining buwal, poste sa may purok 4, Kawalog, Bariis, Bagyong Kinta pa ini, salamat. O sige po, okay na, noted po yan ha. Noted po yan, okay? Hello, good afternoon. Hello? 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 Hello, amigo. Yes. Maray na hapon. Maray na hapon. Huwag na ko ba po. Okay na sa mga batyaw. Ataw dyan nga ni sa bitaan, no? Nagagi ako sa may basketball court. Natangan niya ako tamatawuhon dyan sa stage. Ano pa lang ba ito? Yung nga niya na mga tugantang mga badyaw. Daw siya nag-asikaso daw ka iyan. Dakan po yan. Ay. Malaw pa panganib po sa sentro. Iyo na nga ni bata kadakol pa dyan sa sentro. Tapos sa bayan, may diferensya. Oh. So, paisip. Igo dyan kisarong babae na baguhan na maniwang. Nugod niya nagkapara atras sa banti sa mayhampangan kang Ayala. Hindi ko pa po yung nahiling. O, gari mga Mendoza ang kuwang ka na. Ang Boy. Gusto mong malingawan ka ang pagiging ang magamigat. Basta sa kapos pang matatara mo. Gari ka, tabakabal daw. Migo, dahil napapaghanap ito, sir. Ayaw. Napasalangan ako eh. Maraman. Nagapot ito. Tuman sa ito, usapang pamilya. Oo. Kung nadawag mo po ito. Di ko manadangog. Hindi mo na po paghanapon. Iyo. Imbis na tranquilo na po ang buhay tandawa. Iyo. Pero ano na si Naabalawi mo? Si Ivan Naabalawi. Hindi. Libong man na babae manaan. Kaya napaigilit mo na si Father Dave. Pero si Father Dave na... si Father Dave na Ramoso. Maray na hapon sabi. Father Dave. Maray na hapon po kay Father Dave. Nagka-istoryahan kami kansero. Iyo. Buda sa gwardiya dyan sa may St. Raphael Church, si Aranya. Anong sabi ni Father Dave? Ano po? Anong sabi ni Father Dave? Ayan, pagkumusta ka po niyan sa auto, pero may ganin magmaon. Iyo. Kaya ka na sa dangan niya ng minaparay kan libo kang tayo niya. Father Dave, maray na hapon po. Okay. Padre, maray na hapon. Salamat, amigo. Thank you. Alright. Pagyari sa maaba ka. O bueno, yun na muna yan ta. Magkurukonsilo daw kitang unya na hapon. O niya, 100 pesos tabi na load. Sa mga kahula kang mahiwagang tanog, manaw lamang kitang unyang kiload. Nga na, puro na sa kita problema ang nasisapar tadigdi. Ito, 100 pesos tabi, 10 minutes lang ha.
100 pesos na load tabi. Anong mahiwagang tanong? Hello, good afternoon. Hello, Sir Henry. Yes, maray na Ano hapon ko, po. Maray na hapon. Opo. Ano ko kahit sa truck mo, Sir Henry, ping papaandar. Ah, truck na pigpapaandar. Yes. Di nagaandar. Dahil Oh, taga saan ka po, madam? Baskaran. Baskaran. Ano pong pangalan mo? Susan. Susan ano po? Contado po. Susan Contado. Opo. Ikas maputi-puting babae dyan, ade. Tama? Ikas maputi, ade. Tapos may mga abadi ko dyan sa inuta din, do? Sir, mga mahangin. Oh, Madam Susan? Po. Sala. Sala po. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Ano itong may wagang tanog tabi? 100 pesos lang yan. Ukan lang tama commercial kami ni Ronald Tabi. Ito. Hello, good afternoon. Ay, naputulugod. Ito. Hello, good afternoon. Hello. Yes, good afternoon po. Ano po ito? Mason. So ano po? Mason, na nagpupukpok. So ano? Mason. Maso na nagupukpok. Oo. Ano oo? Wala. Nantikan po. Latoson ta ka dyan na. Si Saini. Tinasalugulig sa mungga. Si Saini. Si Bem. Ah, si Bem. Yes. Ay, sala Bem. Ay, balon. Oho, bye-bye. Urulukon. Ano na? Good afternoon, Tabihen. Yero na piglipad kan bagyo. Mali. 100 pesos tabi na load, mga tugang sa magkakahula kang mahiwagang tanog. Hello, good afternoon. Hello? Hello? Hello po? Hello? Wala. Pigpukpuk na pigatob na yero. Mali po. So basurahan po na sala po. Okay. Hello, good afternoon. Hello? Good afternoon po, Kuya. Hello po. Good afternoon. Si Say po ini? Si Emily po, always. Opo. Taga sain? Taga Mauraro po. Ay, pangyari sa Mauraro. Ang nangyayari sa Mauraro. Oh, anong tanog? Po? Anong tanog? Ang tunog po, Kuya, nagsasalansan ng kahoy na mga dos. Nagsalansa ng mga dos turbos na kahoy? Siguro po, Kuya. Bakit? Oh, siguro. Siguro po, mali ka. Mali po ba? Mali po. Salamat. Alright. Sinta daw sa mga text. Tabi, tungkol dyan. Sandali lang Billboard na Pigboro Baranda. Mali. Hello, good afternoon. Hello. Nag-feedback po. Pakipababa kang radyo. Opo. Ano pang tanong? Pigpukpok na bakal. Pigpukpuk na bakal. Anong pangalan mo, anak? RJ. Arvin? Oo, opo. Anak, ilang edad mo? 7 years old. Anak, mali yung sagot mo. Next time, ha? Opo, bye-bye. Pintuan pagkatamaan kiparos. Mali. Karitilya na pigamit sa paghakot kibaybay. Mali. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Yes, sir. Ano pa ang tanog? Nagdidiskargang kargamento. Tantra. Ano pong kargamento, sir? Anong kargamento? Mga kahoy. Mga kahoy. Sala, boss. Sala. Thank you. Bye-bye.
Alright. Sige daw. Para palang ka. Good afternoon, Bracadyo, Pigpukpok na Yero. Mali. Sandali. Hello? Migo, Yes. pag-una ko po. Pag-una ko po. Ano? Ayun na nag-eraser na kalbo. Ulita daw ang sinabi mo. Ulita daw. Makabalas-balas lamang. Baka kung pangultimo naman na pag-uruntang daw ini. Yes, so gini mo pala ka sa bago tayo sana. Oh, Pipalampas na ito. Sarawayo ka. Sala. Quits na kita. Ayun, na-quits. Di man talaga po ako masimbag. Mabalos ka man sana. Sarawayo din na. Okay na, patas. Patas na. Thank you. Hello? Hello po, Sir Andre. Yes, good afternoon po. Good afternoon po. Opo. Yero tabi, Sir, hindi na pigdiskarga. Piga na po? Pigdiskarga ang yero. Yero na pigdiskarga? Opo. Paano mo naraman? Basta aram ko, sa pagmati ko lang. Sa pagmati mo. Pero sa pagmati ko po, sala. Salamat. Bye-bye, thank you. Whew! Mga tugang, alas 3:25 ang oras po sa DCGB. Ang oras, hatod po sa Indo, kan mga minasunod. Hatod po sa Indo, kan mga minasunod. Hatod sa Indo kang Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Judge Chewing Gum. Chillax, mag-judge ka muna. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. From Ascof, the #1 Vitex Segundo Elegundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag-Coco Crunch All-in-One. May gatas na. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nagtatabang na puong bata ito. Sinda kita ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol ang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na napanahon. Sinda sa pagserbi, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol. Nagtatabang na puong bata ito. Sinda kita ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol ang sa puso ko. Magnesto grow to grow happy. Magnesto grow na. Magnesto grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan. Kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto grow with 3 balanced meals. Nesto grow kompletong nutrition. Magnesto grow to grow happy. Magnesto grow na. Magnesto grow to grow happy. Magnesto grow na. Nestigrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abensonstores.com
www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply per DTI FDE number 105509 series of 2020. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 072 series of 2020. Madya na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ang sarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Ngani matauaning solusyon ang mga agyat na kag global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ng Ugto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Baranquiel, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang pighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Go Education! Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang 10 pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Problema nyo ba ang pagluwas kiharong para sa indong mga kaipuhan sa pang-urual daw? Day na po mag-worry. Yaon ang Bicol Express Delivery and Courier Services para tabangin ka mo. Kung kaipuhan nindong magbayad para sa indong mga bill sa kuryente, tubig, internet, telepono, home credit o kaya kay kumare na pagal na magsigil sa imo, i-Bicol Express mo naan. Kung may mga ipapabakal ka mo sa grocery stores, department stores, hardware, pet shops, at kahit sa wet market, i-Bicol Express mo naan. Kaipuhang magdeposito sa bangko, mag-cash in sa GCash, magpahatod kay kwarta sa pamilya, mag-money transfer through other courier services nationwide, mag-Bicol Express. Garantisado pa pagkakatiwalaan. Walang makakakuha ng for pick-up na mga in-order nyo? I-Bicol Express na. Gustong makabawi sa jowa at isurpresa ang mga minamahal? Bicol Express offers surprise delivery for every occasion. Wala bang means or access for online classes? Bicol Express delivers self-learning modules region-wide. San ka pa? Save gas, save time. Enjoy a hassle-free and COVID-free service, everything at your doorstep. Delivery fee starts at 39 pesos only. I-Bicol Express na. To avail of their services, bisitahin lamang ang kanilang page sa Facebook. Call or text 0961-013-4888 and 0945-308-6364. Sa panahon
na tigaagihan tahunyan minhuli sa pandemya dulot kan COVID-19. Ini nakakaapektar bako lang sa satong pisikal na salud kundi pati sa mental na aspeto. Uya na ang programa na mapakusog asin mapagaan kan sa tuyang pag-iisip sa araw kining sitwasyon. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Mental Health Resiliency during COVID-19. Kairiba ang Department of Health, Center for Health Development o DOH, CHD Bicol. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Mag-iribahan asin mag-urulay lamang kita. Kada aldaw din Martes, alas 11 sagkod alas 12 nin ugto, digdi sa DCGB. Pinagsarong advokasya kan Department of Health asin DCGB para matabangan ang kada saro malabanan ang stress asin iba pang health issues dulot ng COVID-19. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Digdi sa DCGB. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity.
high in zinc at iron na pinag-aralan at napatunayan. Matibayan ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk supplement. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Si Henry Maceda, ang big, mo baby! Yes! Nadali kita nalki 100 pesos. May tuminama kisimbagnal. Oni po Ang tanog ngaya Henry M. Suhod kang auto na pigsarahan, napingki kaya tuminanog. 8446. Pakiapod daw tabi ta premium takang 100 pesos. Tumina maining texter tang ini. Paguna ko libre do kita ngunyan sa 100. 8446 pakiapod daw tabi. Ini po ang tamang tanog, hood kan auto na pigsarahan. Di doonan bagaan ko ang pigbinuhian mo. Ito po ang tanog. Iyo po ito ang tanog. 8446 please. Paging. O baka nagsara na ini baka naghali na. Ay kung naghali na sa pasensyahan tayo. Baka nag-off na kiradyo, naglipat na 8446. Ansay mo tabing ukod tama. Kaya kay pangutabing mag-text ka o mag-upload ka. Jimmy, nasalita po, nasa linya. Jim, good morning Jim. Good afternoon, go ahead. Wala na? Alright, sige po. Wala? 8446? Wala? Sayang. Sayang. Okay, hello, good afternoon. Hello? Yes? Yes po. Hapon po, Sir Henry. Opo, ano po may paglilingkod? Hapon lang po ako. Opo, ano po yon? So paano, nadangon ko sa radyo kaswapon. Na? Na ang isis daw po, Sir Henry. Nag-advance si pensyon. Totoo po kaya yan? Ipon bareta, kaya ang gibon po nindukaan, ma-verify po kamo sa SSS. So, warong lang po kayo niyang gibuhon mo tabi, bossing Sa aga po, apudan mo ako, takon mapaod maapod sa SSS para i-verify ta iyan kung pwede sila mag-advance ki pension. Ano po? Anong oras po ako maapod sa mo? Mga between 8 and 9 po sa aga. Ano po? Alas 8 hanggang alas 9 po sa oras na yan. Umapod ka? Kapunan ko po ang SSS, takon pwede man hanggang magpa-advance ki pension. Di, ma-informaranta sa mga pensioners. Iya po. Aga po ako maapod sa mo alas 9. Ano po? Aga po ako maapod sa mo alas 9 ang oras. Wala nga naman nabanggi ka mag-upload, latosunta ka na. Aga, bako banggi, aga. Pudutong kan hita mo. Nagapod po ako sa bagong aga. Lucy ka? Umapod ka tabi sa ko, between 8 and 9. Between 8 and 9 po. Mga 8:30, tapos ang kwan SSS, ha? 8:30 po kalaga. Iyo, at ang iyo nga niya, alas 8:30 po naga, bako banggi. Kudutunta ka na. Iyo po. Iyo po. Okay, bye-bye. Bye-bye. Sir Hen, wala tabi ako load sa Globe kaya wala pang upload ay pangyari sa anong number mo tabi? O sige, i-text mo daw tabi sa call of full name, buda kung taga-sain ka. Ha? Uni tabing nagtama, 8446. I-text mo daw tabi sa kuya, aso sa imong pangaran. Full name, tabi buda kung taga-sain. Uni tabi na tuminama mga tugang sa ano yan, sa tuya, tabi na ano ini? Upload ko niya na hapon, mahiwagang tanog. Ngaran tabi, sir. Mapod kita sa APEC ta hapoton ta seriously kang problema nito sa kuryente. Ngayon na hapon. Okay.
Ananggana palan, Eran Baredo, taga Barangay 4. Ano pong Barangay 4 ini? Daraga, Sagpon, o Sagmin, o Bakakay? Congratulations Eran Baredo. Smart pala nining number. Sige, padaranta ka po kilaw da. Barangay, ay hindi sumasagot si Sir Leslie. Nag-meeting gayon. May appointment ako ngunyan sa iya for interview Ha? Okay. Hello, good afternoon. Hello? Hello po? Hello? Yes, good afternoon po. Marina akong gabi. Marina. Balwa kagawad Ramon na balwado po ini kan lamba. Yes. Oy, ano lamang po may paglilingkod kagawad abalwado? Ang apudan tabi-tabi kuyain bak may akang gabi. Oo, okay. Ganun yan sabi Boss Henry lamang kikuri. Anong buong lamba tabi kagawad? Buong lamba? Iyo tabi kuyain kang ano pa ini ka bagi role hanggat may nakusto na may bound ba pande hanggat lamang tiga si kaso. Okay. Sige po, basta buong lamba po na yung kuryente kagawad, forward ko tabi sa APEC. Ayo, baka mangkoin sa PAPIC programa mo matabangan kami. Nairak man sa video. Iyo, sige po Lamba Legazpi. Okay, trakul akong ipo-forward ngunyan sa APEC. Tabi, lamba. Iyo po kagawad, ako mapalap tabi sa APEC kan lugar nindo. Salamat tabi ko yan. Okay. Sige po, kagawad. Salamat sa pag-apod tabi. Welcome Salamat. Alright, sige po. Ito nga tumatawag na si Sir Leslie ng APEC. Yung tama-tama si kagawadan dyan ka pa. Wala na? Kagawad? Po. Tamang-tama. Nandito si Sir Leslie kagawad. I-report ko na yung issue mo Iyo tabi. Sige po. Opo. Sir Leslie, magandang hapon. Ay, magandang hapon, Sir Henry. Pasensya na po, kausap natin yung ilang LGU executives for our ongoing relief mission po. No problem po. Okay lang, sir. Ngayon lang po, kausap ko si Kagawad Abalwado ng Lamba. Nakikiusap din, sir, kung pwede daw po mailista din ninyo dyan sa APEC. Wala pong kuryente yung Barangay Lamba. Sa unahan lang ito ng Puro, Legazpi City. Barangay Lamba, Opo. Legazpi City po. Yes po, Sir Leslie. Katabi lang po sila ng Barangay Puro. Yes, sa unahan po. Opo. Okay. Sige po, ipapaano ko po, hindi ako familiar dito sa status or case po ng barangay. I-endorse natin po sa technical service. Tapos tignan natin po kung anong pwedeng response natin dyan. Immediate response sa concern po ng community. Buong barangay pala ito, sir? Buong barangay? Barangay. Baka kung puro siya. Sige po, titignan ko kasi hindi ako familiar pa po sa particular pong barangay yan. Yung puro po kasi madalas po very consistent na nagko-coordinate ang kapitan po natin doon. Kaya unti-unti po ay na-restore naman natin yung mga naiwan pa nilang mga purok po. Okay. Ganito nga po, Sir Leslie, kaya po ako gusto magtawag sa'yo kahapon, kaninang umaga. Kasi po, yung reporter namin nag-attend dyan sa press briefing nyo kahapon. Na-i-report niya yung mga issues na sinasabi po ninyo tungkol sa restoration natin sa ating mga kababayan. Isa po sa lumabas doon na mention na yung mga lateral lines, primary lines yata, yun ang medyo medyo nahihirapan tayo na ma-reconnect yun. Technical. Kasi sisimplihan na lang po natin para maintindihan po ng ating mga consumers, lalo hindi pa ho na-energized na community. Ito yung problema natin sa ngayon, di ba? Itong problema natin sa ngayon karamihan po sa ating syudad. Go ahead po, sir. Ganito po kasi, lalo sa any post-typhoon or post-calamity scenario po, pag nagre-restore tayo ng kuryente kasi, Sir Henry, natural, ang inuuna po muna kung available na ang transmission lines, yung pinagdadaluyan ng supply ng kuryente natin, ang siniservisyon niyang isang area like Albay. Of course, from the source, katulad natin, kumuha tayo ng supply ng kuryente sa San Miguel Energy Corporation at saka sa WSM.
or yung electricity spot market. Para makarating yan dito, dadaan muna po ang daloy ng kuryente sa tinatawag nating mga transmission lines. At ang nag-handle po ng transmission lines na ito ay ang mga kasama po natin sa National Grid Corporation of the Philippines. Opo. Then pagka dumating po yan, ang unang-unang papasukan ng supply na yan, yung ating mga substation. At yung substation po, i-distribute niya yung ilo-load sa ating electricity through what we call naman mga feeders. Kaya siguro ang term niya po, feeders, hindi rin ako engineer ha. Siyempre to feed the supply of electricity. Kaya nga, correct. Hindi po yan Ngayon, yung balahibo. sa feeding, ang unang dadaanan po, yung sinasabing mga, ang siguro, ang simpleng term na magagamit natin, yung main or primary line, yung pangapangunahing linya ng kuryente na matatagpuan natin halos sa mga primerong kalsada po natin, mga sentro ng ating mga municipality, poblasyon, at ng mga barangay, kumbaga mga main na purok ng mga barangay. Di po ba? So yan yung mga main, at may tinatawag pong backbone. Backbone lines. Kung saan itong mula sa backbone line na to, dyan sasanga-sanga ngayon yung tinatawag nating mga secondary lateral line. Ibig sabihin, mula sa backbone, para po yung backbone natin, buto natin mismo, doon nakakabit yung iba't ibang mga ugat natin. Tama po ba? Kaya yung distribution ng blood vessel, halos una, pagdadaluyan niya yung ating pinaka, kaya napakahalaga ng backbone sa human anatomy. Di po ba? So, ganun din po yan sa kuryente. Doon muna dadaan yung mga supply ng kuryente habang i-distribute niya na sa mga linyang papasok na po kung sa mga poblasyon yan, yung mga inner streets na po, na hanggang sa household, kung sa mga barangay naman yan, ay mula doon sa sentrong purok, papasok na sa kanilang mga iba't ibang purok. Talagang ang medyo mahuhuli sa lahat, katulad ng isang linya rin ng kuryente, merong simula at may huli. Kung sino ang nahuli doon sa linya na tinatawag nating lateral, yun ang pinakahuli ho talagang na-energize. Opo. Paano ho ba, sir, mapapadali ang pag-energize natin ng mga lateral lines? Depende po, kasi alam niyo Sir Henry, may mga areas lang naman talaga na hindi kagyat na 100% yung mga purok ma-energize. Pero meron din naman pong mga barangay na agaran na sabay-sabay pong na-energize lahat ng kanilang purok. Bakit? Una, pag nag-energize po kasi tayo, naglo-load balancing muna. Kumbaga tinitimpla ko muna yung kapasidad ng kakayanan ng mga linya. Kaya kasi po pag nag-error tayo dyan, diba, nag-load tayo, tapos sobrang malakas yung load o kukulang, ang manifestation yan, Sir Henry, masakit yan para sa atin sa affect. Pumuputok yung mga transformer, pumuputok yung ating mga linya. Kaya mapapansin nyo, Sir Henry, I think may mga reports din po sa inyo, after we energize, may natitira. May mga pumutok. Even mga kasama po natin sa media, yung iba nga ngayon palang nare-restore. No? So, yan yung mga manifestation po. Kaya ina-isolate muna. Pag sinabi namang isolate, temporarily, nagba-brown out tayo sa isang cluster, sa isang area, para sa ganun, hanggang sa maayos niya yung loading capacity at maiayos niya yung nasirang electricity facility. Kaya may mga barangay po tayo na may mga purok na talagang di po munang nakababa ang fuse yung kanyang fuse link dahil sa pagtatasa po or assessment ng ating mga technical crew, hindi pa niya kakayanin ng buo. So, ano pa lang niya yung pagbabalanse. Or dili kaya, Sir Henry, meron din na akala natin at the surface, ayos lang yung electricity facility natin, pero yung pala, defective or damaged siya. At yun lang, madedetect talaga natin yan. Again, may kagat yan sa amin sa APEC. Madedetect lang natin kung defective siya or may damage. Pag na-energize, ayun nga lang, pumuputok po. Ayun, opo. Ganun, kasi po, sir, may mga lumalabas na balita na kaya po daw medyo matagal ang restoration sa mga lateral lines kasi po kulang tayo ng tao na dapat magtrabaho. Ano po ma-explain dito sa ating mga nakikinig sa ngayon? Ang mas tamang kasagutan dyan, Sir Henry, dapat batid ng ating mga tagapakinig at consumers po ng APEC. Hindi pa po normal ang substation natin. Hindi pa rin fully normal ang supply ng ating electricity. Tandaan po natin, ang active at functional pa lang na nagsusupply sa atin ay yung 69 kV transmission line ng Daraga-Legazpi at Daraga-Ligao station. So kulang pang load natin, hindi pa sapat.
hindi pa po nakasasapat. Kaya mapapansin niyo po sa District 3, halos ilang bayan lang po yan at mga main or backbone lines pa lang ang ating na-energize. Kaya halos mga nasa sentrong mga barangay lang ng Ginobatan at saka po ilang bahagi ng Kamalig and then hanggang Ligao City po. I see. Kasi hindi pa sufficient. Opo. Last na lang po, Sir Leslie, may mga observation yung mga texter natin, mga listeners natin, na pag transformer daw po ang nasira sa kanilang lugar, matagal ho balikan ng APEC o mapalitan. Ano po ang paliwanag nyo dito? Aminin naman po natin, mahirap pong magpalit ngayon ng transformer. Una, napakaraming transformer po ang sinira ng bagyo. Humigit, nung unang report nga sa akin, akala ko 183 busted transformers lang po yung sinira ng bagyo. Pero little by little, dumami na, halos more than 1,000 na po. So sa sitwasyon ngayon, standard protocol dyan, ang uunahin po muna nating supplyan at kumbaga ay palitan ng mga transformer ay yung mga nasa primary backbone lines po, Sir Henry. Kaya pasensya na po, yung mga dati pang dapat papalitan ng kanilang ng kanilang transformer, isang classic example ko po dito at least na i-communicate naman natin po sa mga taga Morales compound dyan sa barangay Sagpon sa Daraga. Halos 3 weeks po sila bago natin na-replace. Actually, meron na sila sanang replacement unit pero inabutan tayo ng Typhoon Rolly. Kaya dinivert muna yung supply. At lalo ngayon, Sir Henry, na marami na tayong kakompetisyong mga lalawigan na binayo din ng bagyo. So, hindi na lang tayo sa province of Albay or even Catanduanes na lang ang nangangailangan ngayon. At ang Pangulong Duterte nga nag-declare na yata kanina ng state of calamity of entire Luzon. That means to say, we would really have problem sa reacquisition ng supply ng mga transformer po natin. Dahil una, mahirap po yung mabilisang pagpapahatid sa atin ng ating mga suppliers at kami rin po sa APEC nahihirapan na rin bumili dahil nga po may tama na po ng sa atin una ang COVID at gayon din ngayon lalo itong mga bagyo, may tama po sa financial capacity agad ng APEC para ma-replenish natin o mabili natin yung mga kinakailangan nating electricity facilities. So, kaya nananawagan po ako, Sir Henry, if you won't mind, na wala tayong iba pong pagkukunan ng kailangan naming halagang 174,600,000 para sa restoration na to, kung hindi sa mga consumers natin na kung may capacity magbayad, tulungan po tayong magkaroon ng pambili nito mga facilities na to. Magbayad po tayo kung mayroon po tayong kakayanan. Yes. Sir Leslie, maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po nga po. Salamat din po, Sir Henry. At God bless po. Opo, thank you. Mga tugang, iyan po ang sa tuya na hapot. Ngunyan na hapon, tungkol dyan sa concern ta sa mga daing kuryente, sa ngunyan. Congratulations sa winner, tanin 100 pesos. Taga Barangay 4, Sagpon pala to. Sino yun? Ano yan? Ay, sandali lang Si Eran Baredo, taga Barangay 4, Sagpon, Tabi. Salamat Congratulations, Tabi, sa nakahula sa mahiwagang tanog. Thank you. Goodbye. Challenging ang panahon mo niyan, Madin. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos?